Hello MFC and hello YT World. Yes guys, hello Ramadan Kareem everyone. And dito sa Jeddah guys, every time of Ramadan, meron ditong street food na sikat during Ramadan time kasi masarap siya kainin. And I think this is Yemeni food kasi mostly kasi ang nagkukuk nito is Yemeni. And this is all about beef liver, okay? Ito yung recipe na paborito ng mga Saudi during Ramadan. Yes, after yung pagkatapos ng fasting nila, yan, kinakain nila to. And marami ito sa tinatawag namin ditong balad. Ayan, nandito kami sa balad ngayon para ipakita sa inyo kung ano itong pagkain na to na street food recipe siya. And mayayami kayo. Kasi ako din, nahuhook ako sa recipe na to. Kaya gusto kong ipakita sa inyo during sa pagpunta namin sa balad. And makikita mo kung paano siya lutuin ng mga Yemeni or ng mga chef cook nila. So, let's go guys. Panoorin natin ang ating recipe of the day na tinatawag nating beef liver recipe na paborito ng mga Muslim in Ramadan time. So, let's go guys. At masyasyak kayo kung gaano kalaki ang binibili at madali itong maubos. Okay? So, let's go guys, panoorin natin!
you.